Hanggang ngayon, wala pa ring bakuna o gamot para sa COVID-19. Ganoon pa man, mayroon ng mahigit sa 5 milyon ang gumaling sa buong mundo. Paano nga ba ginagamot ang mga pasyenteng positibo sa COVID-19? Sa kasulukuyan, supportive treatment ang binibigay sa mga nagpositibo sa sakit. Ibig sabihin, bibigyan ng pasyente ng gamot base sa sintomas na ipinapakita niya, tulad ng lagnat, ubo, at pananakit ng katawan. Maaari rin siyang bigyan ng mas malalakas na gamot kung kinakailangan. Ang isang COVID-19 na pasyente, iba-iba ang ipinapakita niya. Yung iba, meron silang mild lang na simptomas, maaring lagnat lang ang nararanasan, maaring masakit lang ang lalamunan, maaring masakit lang ang ulo. Yung iba naman, sila yung mga tinatawag natin na severe, na meron ng hirap sa paghinga or critical na kailangan na talaga ng gamit ng mechanical ventilator para sila ay matulungan huminga. Ayon sa UP-PGH, ang pagtugon sa mga sintomas ng pasyente ang ilan sa mga tanging paraan para mapabuti ang lagay ng pasyenteng may COVID-19. Supportive care is very important for these patients na weak yung immune system. While their own body is trying to fight the virus, we give them the best possible support ever to give them the best fighting chance. Noong March 2020, inilunsad ng World Health Organization o WHO ang Solidarity Trial. Isa itong clinical trial kung saan susubukan ang bisa ng ilang mga off-label drug bilang gamot sa COVID-19. Ang mga off-label drug ay mga gamot na ginawa para sa ibang mga sakit. Kabilang rito ang remdesivir na gamot sa Ebola, lopinavir with ritonavir na antiretroviral combination drugs para gamutin ang HIV, lopinavir with ritonavir plus interferon beta-1A na isang gamot para sa multiple sclerosis, at ang naging kontrobersyal na hydroxychloroquine o chloroquine na gamot para sa malaria. June 2020, pinatigil ng WHO ang paggamit ng hydroxychloroquine bilang bahagi ng Solidarity Trial. Natuklasan kasi sa isang pag-aaral na hininto na pabababa ang mortality rate ng mga pasyenteng may COVID-19. Maaari rin itong magdulot ng heart arrhythmia o irregular na tibok ng puso na posibleng ikamatay ng pasyente. Mahigit 300 pasyente sa Pilipinas ang bahagi ng Solidarity Trial. Isa na rito, si Jemil. Noong una, parang ayoko siyang gawin kasi doon pa lang sa regular treatment nila sa COVID, gumiginhawa na ako. Worth ba na mag-risk kami na sumali pa sa Solidarity Trial? Bago siya sinailalim sa trial, dumaan din siya sa supportive treatment. Yun yung regular treatment, yung antibiotic na sinasaksak sa akin sa pamamagitan ng swero 3 times a day. Maganda naman yung naging epekto sa akin kasi sa pang-4 na araw pa lang doon sa ospital, nakakausap na nila ako. Kasi mula nung dumating ako doon, ang mga questions lang na kaya kong sagutin ay sa pamamagitan ng pagtango. High-risk patient si Jemil dahil mayroon siyang type 2 diabetes. Lahat ng pinakamalala mong kasakit sa buong buhay mo, pinakamalala mong lagnat, pinakamalala mong ubo, pinakamalala mong diarrhea o pagtatae, pinakamasakit na muscle pains. Pag sama-samahin mo lahat, ganun yung pakiramdam. Sobrang tindi ng ubo ko na minsan hindi ko na makontrol dahil meron nga rin akong diarrhea. Pag umuubo ko ng malakas, nasasabay yung pagdumi. Random ang pagpili ng gamot na susubukan ng volunteer patient. Remdesivir ang gamot na binigay kay Jemil. 10 araw ang tinagal ng trial. Sa pakiramdam ko kasi noon, nung sa Solidarity medication na ako, mas okay yung pakiramdam ko. Mahirap sabihin kasi hindi naman ako doktor or medical expert. Yung pulmo, yung IDS, yung infectious diseases, at saka yung endocrinologist, okay daw yung mga vital signs ko. Okay din yung mga monitoring nila dun sa mga lab test na ginagawa during the trial. 17 araw sa ospital si Jemil bago gumaling at nakalabas. Mas mabilis na raw ito kaysa sa inaasahan ng mga doktor na 20 araw. Inabot ng halos 300,000 piso ang bill niya sa ospital. Mahigit kalahati rito
binayaran ng PhilHealth. Maaari magbigay ang PhilHealth ng tulong mula 40,000 piso hanggang 700,000 piso. Depende kung gaano kalala ang kalagayan ng pasyente. Ayon kay Dr. Arthur Roman ng UPPGH, may mga araw silang binabantayan kapag ginagamot ang pasyenteng may COVID-19. Time from the onset ng simptomas ng pasyente up to the time na ma-admit sila sa ICU or makakabitan sila ng may ventilation, that's around 8 to 11 days. So for patients na merong simptomas and we diagnose them with COVID-19, so that particular time period should be the time that we should be monitoring closely these patients. Bukod sa supportive treatment at solidarity trial, may ilang ospital na rin sa bansa ang gumagamit ng convalescent plasma therapy. Pagsasalin nito ng plasma mula sa taong gumaling sa COVID-19 papunta sa bagong pasyente. Ayon sa DOH, may 4 na ospital sa bansa na nagsasagawa nito. Ito ang Philippine General Hospital, Lung Center of the Philippines, Jose N. Rodriguez Memorial Hospital at St. Luke's Medical Center, Quezon City. Pagbigay ng convalescent plasma, ito ay antibody, nanoneutralize ang mga COVID-19 virus sa katawan. No? So, yung inflammation which the virus causes, nagsasubside dahil doon. Sa 28 pasyenteng sumailalim sa convalescent plasma sa St. Luke's Medical Center, Quezon City, 75% ang gumaling, habang 25% ang nasawi. Nakita ho namin, base rin sa ibang mga data na nakuha nila nung unang SARS epidemic years ago, it is better to give it, or it is best to give it within 14 days. Mas effective. 20,000 hanggang 36,000 pesos ang bayad sa convalescent plasma therapy. Bakit mahal? Kasi ginagamit yung apheresis machine, no? And then, syempre, yung apheresis machine, may mga kits na ginagamit doon. Tapos, kailangan pa rin i-test yung donor, no? Yung HIV, hepatitis, syphilis, at ibang mga blood test, no? Requirement ko yun bago sila mag-donate. Tuloy-tuloy rin ang pag-aaral ng ibang bansa sa mga posibleng lunas sa COVID-19. Bukod sa solidarity trial, lumahok na rin ang Pilipinas sa clinical trial para sa anti-flu medication na favipiravir o Avigan na mula sa Japan. Sa ilang pag-aaral sa China, sinasabing pinapabilis nito ang recovery time ng pasyente. Sa ngayon, tayo ay nagpapa-approve pa nitong protocol na gagamitin for this trial sa Ethics Committee ng ating bansa. Habang sa United Kingdom, tinagurian namang major breakthrough ang paggamit ng steroid dexamethasone kontra COVID-19. Sa trial ng gamot, ibinababa nito ang porsyento ng mga namamatay sa sakit. Pero ayon sa DOH, hindi pa ito masasabing wonder drug laban sa COVID-19. So nung ginawa itong study na ito, sinabi mo dun sa artikulo na hindi pa nila natatapos ang peer review, no? Itong peer review, which is part of the process, no? When you do a study, ito yung pinag-aaralan ng mga eksperto rin, ito mga ginawa mong ebidensya, no? Para makapagsabi sila at masigundahan nila kung talagang karapat-dapat itong gamot na ito. So hindi pa sila tapos doon. Dito sa Pilipinas, pinag-aaralan na rin ng Department of Science and Technology o DOST ang tawa-tawa at lagundi bilang posibleng gamot sa COVID-19. Sikat na herbal medicine ang mga ito na ginagamit ng maraming Pilipino. Ayon sa ahensya, pareho kasing may antiviral properties ang dalawang halamang gamot. Ito lahat ay inaantay natin na lumabas ang studies na ito at magkaroon ng positive na recommendations kasi kung meron, ito ay makakatulong ng husto para sa ating mga kababayan. Noong Hunyo, aprobado na ng Ethics Board ng University of the Philippines, Manila ang clinical trial para sa virgin coconut oil. Susubukan ito sa mga pasyenteng nasa Philippine General Hospital. Dahil bago ang sakit na COVID-19, isang malaking hamon sa buong mundo ang pagsugpo nito. Ayon sa datos ng Department of Health, sa mahigit 36,000 confirmed cases sa bansa, mahigit 1,000 ang namatay, habang halos 10,000 na ang gumaling. Katumbas ito ng 27.32%
recovery rate. Yes, kung mapapansin mo, tumaas na nga yan. Actually, no, nung nag-uumpisa tayo, nasa mga less than 20% ang ating recovery rate. Ngayon, unti-unti siyang tumataas mula nung June. Pero sa Southeast Asia, Pilipinas ang isa sa may pinakamababang recovery rate. Mas mababa rin ito kumpara sa global recovery rate na 50.68%. Habang tumatagal ang pandemya, mas lalong naiintindihan kung paano ito gamutin. Kaya darating din ang panahon kung kailan magkakaroon ng gamot o bakuna para sa COVID-19.